na 7281. Ngunit kung balak mong gamitin ang kontrata ng kaluluwa na nilagdaan kay James para itaboy siya sa isang estado ng kabaliwan na hindi siya makasali sa iyong mahusay na labanan, sa gayon ay magdurusa sa backlash ng kontrata ng kaluluwa at sa huli ay maalis siya. Kung gayon kahit na mabawi mo ang iyong posisyon sa kataas-taasang landas, ikaw ay magiging isang kasuklam-suklam at walang kahihiyang nilalang. Sa sandaling binigkas ang mga salitang ito, biglang napaatras si Wuya at tumawa ng buong puso. Ang kanyang pagtawa ay puno ng paghamak at pagmamataas, na para lahat ng sinabi ni Taiyi ay masyadong walang muwang. Nang makita ang reaksyon ni Wuya, dahan-daang ipinikit ni Taiyi ang kanyang magagandang mata, tila gumawa ng tiyak na desisyon, at bumantong hininga ng walang magawa. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ni Wuya sa malalim na boses, Taiyi, maaari mong baliwalain ang aking daoismo at hayaan ang sorimsiya ng Frona na bumalik sa kawalan, ngunit gusto ko ang babaeng ito ngayon. Itinuro niya si Thea, na nakabalot sa innate energy in the void. This is a mere trifling matter for you. Tiyak na hindi mo tatanggihan kahit na ito. Hindi binuksan ni Taiyi ang kanyang mga mata. Sa halip, ikanaway niya ang kanyang kamay, at si Thea, na nakahiga ng paalang sa kawalan, ay agad na nakuha sa kanyang espasyo. Nang makita ang aksyon ni Taiyi, sa wakas ay nagalit si Wuya. Itinaas niya ang kanyang kamay, at isang surge ng wall power ang bumaril. Boom! Sa isang malakas na dagendong, ang surge of power na inilabas ni Wuya ay agad na nabasag ng energy wall na ikinalat ni Taiyi. Pinilit ng aftershock si Wuya na umatras ng ilang hakbang. Napahawak siya sa dibdib niya at niluwa ang isang bibig ng dugo. You really dare to go against me? Itinaas ni Wuya ang kanyang ulo at marahas na umungol, Taiyi, nakalimutan mo na ang iyong pinagmulan. Dahan daw ang iminulat ni Taiyi ang kanyang mga mata, mahinahong sinabi ni Taiyi, kung hindi pa ako nagpapasya kung paano kikilos bago ka lumitaw, ang aming pagtatalo ngayon ay nagbigay sa akin ng kailanawan at paglutas na kailangan ko. Fine, sabi ni Wuya na may galit na tawa. Bayaran mo ang desisyon mo na sa tingin mo ay mas marangal ka, ipapakasal kita sa pinakakaawa-awa na nila lang sa Health Realm, para tiisin mo ang walang katapusang kahihiyan at sakit. Sana namatay ka na. Nang matapos siyang magsalita, nagwagayway ng kamay si Tai, at isang malawak na itim at puting gas ang bumaril, at muling pinasabog si Wuya sa isang malakas na ingay. Klang! sa isang mapurol na kalabog, bumangga si Wuya sa formation wall, natatakpan ng makapal na bitik, at bumagsak ng gusto sa lupa. Nagluwa siya ng isa pang subo ng dugo at pinandilatan ng galit si Tai. Wuya, mukhang nakakalimutan mo na ngayon ay isa ka na lang some primordial spirit, malamig na sabi ni Tai. Ang iyong kaluluwang espiritu ay hindi makakatakas kay James Gods ng Anonymous, pabayaan na ang iyong primordial spirit. Do you dare to threaten me? Pagsisisihan mo ito. Si Wuya ay umungal na may nakakatakot na ekspresyon, Tayi, ikaw ay mapanghimagsik na erehe, ang iyong mga krimen ay hindi mapapatawad. Sa huling sigaw, sumabog siya ng malakas na putok, na naging hindi mabilang na mga ambon ng dugo na pumuno sa buong rehiyon ng Jert. Siya ay napakawalan Jia bilang isang supreme path. Anong uri ng karumihan ng hahawakan ng kanyang health realm? Tumayo si Taiye, puno ng pagkabigo ang kanyang mukha, pagkatapos ay nagpakita ng matibay na determinasyon. Tama si James the Divine Beings of Myriad Realms have their own path and destinies. Lahat ay dapat hatulan ng karma at tribulations cause and effect, calamities and blessings, life and death. This is the true der nature. Itinaas niya ang kanyang ulo at tinawag, Jillian, sabihin kay Wesley na makipagkita sa akin kay James. Habang nagsasalita siya, nagtransform siya sa isang masa ng black and white na gas at bumaril palabas ng Jert region. Sa loob ng Gate of Anonymous, na sumanib na sa kalahati ng Marcy, ang soul spirit power ng Wait -Ara Path ay tumaas ng gusto. Gayunpaman, dahil sa matinding pinsalang dinanas ng kanyang primordial spirit mula sa pag-atake ni Tai, bumagsak ang kanyang bagong pinagsama-samang platform. Dahil dito, dumura siya ng dugo, Magulo ang buhok at mailap. Sa malungkot na ekspresyon, dahan daw ang itinaas ng kaluluwa ni Wait Arapath ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay naglalabas ng nakakatakot na pulang glow. Taiye, I swear I'll make you wish na patay ka na. Hindi pa siya tapos sa pagsasalita nang biglang lumabas sa kanyang katawan ang isang magandang, ethereal figure. Unti-unting naging march, bakit ka lumabas? Malamig na tanong ng soul spirit ni Wait Arapath. Wait Arapath, mahinang tanong ni Marcy, kailangan pa ba ang laban mo kay James? Natigilan ang kaluluwa ng Wait Arapath. Bakit mo natanong? Si James ay nahulog na sa isang demonyong landas, sinadya ni Marcy. Sa dalawang Entropoc na lang ang natitira, magagawa ba niyang harapin ka sa isang mapagpasyang labanan? Hindi ba't ito ay nangangahulugan na siya ay magdurusa sa backlash ng kontrata ng kaluluwa at mapapawi? Biglang tumawa ang kaluluwa ni Wait Arapath. Hindi ba't mas mabuti pa iyon? Tinatanggal natin ang isang mabigat na kaaway at maaaring tumuon sa pag-alis sa rebelding ereheng si Emperor Kadir. Natahimik si Marcy. Bilasan mo at sumanib sa akin, udyok ng diwa ng kaluluwa ni Wait Arapath. Kapag nabawi ko na ang kalahati ng aking lakas, aalisin ko si Emperor Kadir at tiyak na gagawin kang pinakamataas na Diyos. Inangat ni Marcy ang kanyang ulo. Pagkatapos, pinaykit niya ang kanyang mga mata sa mga hiwa. I realize now that James treated me better. Kahit na isa lang akong soremsia. Ikaw ang pinili, pilit na naputol ang diwa ng kaluluwa ni Wait Arapat. Ikaw ay itinalaga ko upang maging ang pinili, tinatamasa ang lahat ng prestihiyo at mga mapagkukunan ng greater realms. Ngayon ay oras na para sa iyo na mag magambag. Si James din ang pinili, mahina hong sabi ni Marcy. Bakit hindi ka sumanib sa kanya? Anong iniisip mo? Galit na galit na tanong ng kaluluwa ng Wade Arapath. Si James Caden ay isang huwad na pinili. Paano siya maihahambing sa iyo? Huminga ng malalim si Marcy at kusa itong nagsalita, naiintindihan ko na. Nagtalaga ka talaga ng apat na pinili, ang mga ito ay ang iyong mga backup na plano lamang sa health realm. Tayong apat ay pagkain na lang pagkabalik ng Soremsia mo. Lahat kami ay isasama sa iyo at tuluyang mawawala sa ating sarili. Kaya, ang pangako mong gagawin akong si Primo na Diyos ay isang walang laman na pangako. Ang diwa ng kaluluwa ni Wait Arapath ay namumula. Ikaw, Wait Arapath, biglang nagtaas ng boses si Marcy, na naputol ang kaluluwa ng Wait Arapath. Dahil naniniwala kang wala ng laban kay James, sasabihin ko na sa iyo ang totoo. Naparito ako upang makita ka na sumusunod sa patnubay ng iyong primordial spirit, hindi dahil sa pagsamba o paniniwala, at tiyak na hindi dahil sa iyong mga pangako. Nanginginig ang kaluluwa ni Wait Arapath habang nagtatanong. Anong ibig mong sabihin? Lahat ng ginawa ko ay para kay James, mariing sabi ni Marcy. Dahil hindi maiiwasan ang pakikipaglaban mo sa kanya, kaysa hayaan kang sumanib sa tatlo pang pinili, mas pinili kong isakripisyo ang sarili ko bilang pinakamahina sa kanila. Sa ganitong paraan, maaaring magkaroon ng pagkakataon si James na talunin ka. Nagulat ang kaluluwa ng Wade Arapath at mabilis na tumayo. Ikaw. Malamig na pinutol siya ni Marcy. Ngunit ngayon, si James ay nasa isang demonyong landas, hindi magawa ang iyong labanan. Siya ay magdurusa sa backlash ng kontrata ng kaluluwa at mapapawi, na ginagawang madali para sa iyo na alisin ang iyong pinakamalaking kaaway. Sa pagkawala ni James, babagsak ang Gate of Anonymous pagkatapos ay maaari mong kunin ang iyong kalahating pinagsamang lakas ng Wait Ara at alisin si Emperor Kadir. Nang marinig ito, nang inag ang kaluluwa ni Wait Arapath. I won't do as you wish, sabi ni Marcy at nakangiting umiling. Pinili kong ibunyag ang aking sarili at sumanib sa iyo upang iligtas si James. Kung mamamatay ako, mamamatay din siya. Mawawala ng saysay ang aking kamatayan. Sumagot ang diwa ng kaluluwa ni Wait Arapath, Marcy Anel. You better not act rashly. Nakangiting babala ni Marcy. Bagaman sumanib ka sa kalahati ng akin, kung ako mismo ang magde-destruct, mananatili ka lang ng 30% ng iyong dating kapangyarihan at hindi na makakasama. May iba pang mga pinili. Ang diwa ng kaluluwa ni Wait Arapath ay nagngangalit sa galit. Eh anong gusto mo? I want you to suffer a fate worse than death. Marcy narrowed her eyes into slits. Kung hindi ka maaaring sumanib sa iba pang mga pinili at mayroon lamang 30% ng iyong dating kapangyarihan, sa tingin mo ba ay matatalo mo si Emperor Kadir? Nanlaki ang mga mata ng Soul Spirit ni Wait Arapath sa kanyang mga sinabi. Pag namatay si James, guguho ang Gate of Wuya, natatawang sabi ni Marcy. Sa puntong iyon, bilang isang kaluluwang espirito na may 30% lamang ng kapangyarihan ng Wait Arapath, gaano aming mga powerhouse sa apat na putsyam na langit ang manghuli at makokontrol sa iyo. Pagkatapos ay gagala ka na parang ligaw na aso, hindi mabubuhay o mamatay, sa kalaunan pagiging kontrolado ni Emperor Kadir, nawawala ang lahat ng dignidad, at nagdurusa ng walang hanggang kahihiyan. Sa wakas ay nasira ang diwa ng kaluluwa ni Wade Arapat nang marinig ito. Bigla niyang napagtanto na ang mas malupit kay James ay si Marcy. Isinakripisyo niya ang kanyang sarili upang bitag siya, na ginagawang walang saysay ang lahat ng kanyang pagsisikap. Sinikap niyang ipaghiganti si James at isakripisyo ang sarili para sa kanya, na hinihila ang kaluluwa ng Wait Arapat. Kinakalkala na niya ang lahat ngunit hindi niya isinaalang-alang ang hindi mahuhulaan ni Marcy. Minsan ay isang sorem siya lamang na may hindi natutupad na pag-ibig para kay James, Nagtaka siya kung bakit ito ay tapat sa kanya at handang isakripisyo ang lahat. Wait Arapath ito ang totoong presyo. Tawa ng tawa si Marcy. Kunin mo ang iyong half-baked powder at harapin si Emperor Kadiptai, at ang hindi mabilang na buhay na nilalang ng Greater Realms na maghihiganti laban sa iyo. Sa Yen governor na hindi pa pinagsama ang iyong Soremsia ay hindi maaaring magpakita. Nagtaas ng boses si Marcy. At muling tumawa you will face all the backlash I mentioned. Sa gitna ng pagtawa niya, biglang nagangat ng ulo si Marcy at sumigaw. James Caden, I am not Marcy and Anel. Ako si Quincy Zinos, na matagal nang humahanga sa iyo, ngunit hinding-hindi ka makakasama. Hindi man kita makakasama sa buhay na ito, umaasa akong muling magsama-sama sa susunod. Ikaw ang aking tunay na landas. Envelgram A, eh, Perg ang may-ari ng nilalamang ito. Habang nagsasalita siya, hinampas ni Marcy ng malakas na palad ang sariling nuo. Hindi. Ang diwa ng kaluluwa ni Wade Path ay sumisigaw sa galit. Gayunpaman, kulina na ang lahat. Sumabog ang katawa ni Marcy habang hinahampas ang kanyang nuo, at ang napakalaking ultimate golden body na kinuha niya ay bumagsak din kaagad. Nakakahiya. Ang diwa ng kaluluwa ni Wade Arapat ay sumugod sa kawalan kung saan nasira ang sarili ni Marcy. Historical na sigaw niya. Siya ay ayaw at mapanghamon. Nagtataka siya kung bakit napakaraming divine being ang kumampike James laban sa kanya. Lahat sila ay nawalan na ng malay. Sa tiwangwang nakawalan ng mga guho ng templo ng Goyowan, ang nademonyong si James at Emperor Tapia ay nakikibahagi sa isang epikong labanan sa gitna ng makapal na kulay abong ulap. Ginamit nila ang lahat ng kanilang supernatural supremos powers at mga armas kahit na gumamit ng hand-to-hand -hand combat. Ang kanilang mga figure ay kumikislap, ang vital energy ay lumundag, at ang mga nagniningning na ilaw ay pumutol sa hangin na walang kapares na tindig. Ang walang humpay na shockwaves mula sa kanilang mga sagupaan ay patuloy na nanalasa sa buong apat na putsyam na langit, na ginagawang mga guho sa karagdagang pagkawasak ng paulit-ulit. Ang malalakas na alo ng enerhiya ay pumatay sa hindi mabilang na mga banal na nilalang at binasag pa ang Nine Daunas Realm sa ilang piraso, na lumikha ng isang eksena ng lubos na pagpatay. Sa loob ng makapal na kulay abo na ulap, ang nademonyong si James ay lumakas at mas mabangis habang nagpapatuloy ang labanan. Ang kanyang mabagsik na pag-atake ay nagwasak ng 81 lalaki at babae na clone ni Emperor Tapia at nagdulot ng daan-daang libong mga welga sa kanyang pangunahing sarili. Habang umuurong si Emperor Tapia ng hakbang-hakbang, tutusuko na sana ni James ng espada ang kanyang lalamunan nang bigla siyang manginig at tumigil sa kanyang pag-atake. Sa kaibuturan ng kanyang demonyong puso, nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na pagkawala, at isang labis na kalungkutan ng bamalot sa kanyang kalooban. Si Emperador Tapia, na inihanda para sa kamatayan, ay nagulat at natarante sa biglaang pangyayaring ito. Sa susunod na sandali, isang maganda at ethereal figure ang lumitaw sa harap ni James, ang kanyang mukha ay may bahid ng luha ngunit nakangiti. Siya ay isang nakamamanghang kagandahan na may umaagos na mahabang buhok at isang magandang figure. Ang maluha-luha niyang ngiti ay napuno ng pag-aatubili at hindi mapigil ang kalungkutan, na pumukaw ng matinding awa at dalamhati. Quincy, mahinang tawag ni James. James, I have to go, sabi ni Quincy na may bahid ng boses. Mula ngayon, dapat mong tahakin ang landas na mag-isa. Ginawa ko na ang lahat ng aking makakaya. Gayunpaman, dapat kang lumitaw sa Gate of Anonymous at harapin ang kaluluwa ng Wait Arapath sa loob ng dalawang entry pop. Iyon ang magiging tagumpay mo. Dapat mong tandaan ito. Kung may susunod na buhay, ayoko maging matalik na kaibigan lang. Gusto kitang makasama tulad ni Thea, na pagsaluhan ang ating buhay at kapalaran, ang mabuhay at mamatay ng magkasama. Nang matapos siyang magsalita ay unti-unting nang hina ang katawa ni Quincy. Quincy. Sa wakas ay hindi na nakapagpigil si James at napasigaw. Sa sumunod na sandali, ang kumukupas na anyo ni Quincy ay naglaho ng tuluyan, na para bang hindi siya umiral. Quincy. Huli na ng umalangaw-ngaw ang historical na dagendong ni James. Sa sandaling iyon, isang madilim na liwanag ang bumungad sa kanyang katawan, na nag-transform sa figure ni Yanni. Nang umabot si Emperor Tapia at sumuntok, agad na sinangga ni Yanni si James. Boom! Sa isang malakas na kalabog, si Nayani at James ay napaalis. Sa pilitang itinapon ang mga ito sa 10,000 sampu light years. Sinamantala ang pagkakataong ito, Emperador. Dinala ni Tapia ang makapal na kulay abo na ulap, sumugod ng paliko, at nagpakawala ng libo-libong supernatural powers patungo sa lumilipad na James and Yanni. Boom! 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 Ang patuloy na pagsabog ng kalamidad ay umalingaungaw habang papalapit sa kanila ang napakaraming supernatural na kapangyarihan ni Emperor Tapia. Biglang, isang energy wall ng itim at puting enerhiya ang namaterial at nakaharang sa paparating na mga pag-atake. Sa pagpapatatag ng kanilang mga sarili, nagluwas si Nayani at James ng maraming dugo. Ang kanilang mga katawan ay kumikinang sa mas matinding pula gintong liwanag, at ang kanilang aura ay naging mas marahas. Kasabay nito, biglang tumangala si Emperor Tapia sa kawalan. Isang masa ng itim at puting enerhiya ang dahan daw ang bumaba mula sa makapal na kulay abong ulap. Sa loob ng enerhiyang ito, ang hindi mabilang na itim at puting mga karakter ng path ay mabilis na umikot at dumidiin pababa patungo kina James at Yanni. Ikaw lang. And you think you can seal me? Tumango si James at nagtaas ng kamay. Isang siyam na kulay na lightsaber ang bumaril sa kalangitan, na agad na nagpakita ng hindi mabilang na magaan na mga espada, bawat isa ay lumalaban sa mga pumipigil na karakter ng path. Nang makita ito, mabilis na ibinuko ni Emperor Tapia ang kanyang mga kamay. Maraming mga universo sa tuktok ng walang laman ang mabilis na bumaba, na bumubuo ng isang siksik, umiikot na ilaw na screen sa paligid nina James at Yanni. Habang mas maraming universo ang bumagsak mula sa mga kulay abong ulap, ang umiikot na ilaw na screen ay nagsimulang mag-stack sa bawat layer, na lumikha ng isang nakakatakot na tanawin. Sa harap nito, ang galit na galit na si James ay sumanggot at naglunsad ng sampu-sampung libong sipa. Ang nakabubulag na pulang gintong liwanag ay nahayag sa hindi mabilang na mga flying kick, biglang nabasag ang bagong nabuong screen ng liwanag. Sa susunod na sandali, hiniwalay ni James ang isa pang pangunahing sarili. Ginamit niya ang Terrace Astride Step at ang Don Blaze Form para maningil kay Emperor Tapia. Dahil sa kabanggas na ito, si Emperor Tapia ay naghanda para sa isa pang labanan. Samantala, ang isa pang pangunahing sarili ni James ay nagmaneho ng Wuya Demon Slayer Sword ng diretsyo patungo sa Black and White Gas sa kawalan. James, hindi pa huli ang lahat para bumalik ka. Biglang sumigaw si Taiyi sa loob ng gas. Gayunpaman, ang paparating na sword light ay mabilis na nagparamdam kay Taiyi ng matinding banta ng kamatayan. Si James, na ngayon ay sinapian ng demonyo, ay nad ang kanyang lakas, na higit pa sa James na dati niyang nakalaban. Sa loob ng sampu-sampung libong palitan, ang itim at puting gas ay nabasag mula sa shockwaves, na lubhang nasugatan kay Taiyi. Pinalipad siya ng Wuya Demon Slayer Sword, na umuubo ng dugo. Sa kabilang panig, si Emperor Tapia, na nakikipagpunyagi laban sa isa pang pangunahing sarili ni James, ay walang humpay na napaatras ng mabangis na pagsalakay. Malubhang nasugatan, sa wakas ay sumali siya sa tai. Sa pagharap sa dalawang pangunahing pagkatao ni James na kumikinang sa pulang gintong liwanag, ang dalawang iginagalang na Zyloria na Diyos ng Hailth na ito ay natagpo ang walang magawa at nasa bingit ng pagkatalo. James, tanggapin ang Selyo na pansamantalang tumutulo ang dugo mula sa bibig ni Yanni, masakit niyang itinukod ang sarili at sumigaw, hindi ito ang paraan. Kasalanan ko lahat. Hindi ko dapat itinuro sa iyo ang Zender Ramp. Medyo umabot sa demonyong James ang kanyang mga salita dahilan para mapahinto ng dalawang pangunahing sarili ang kanilang pag-atake. Sa pagkuha ng pagkakataong ito, sinatayi at Emperor Tapia ang kanilang Xyloria Shields, humihingal ng may mabigat na ekspresyon. Hindi pa sila nakatagpo ng ganitong kakilakilabot na kalaban. Kahit si Morgoth ay hindi kasing lakas ni James sa ganitong bilis, ang buong health realm ay mahuhulog sa kaguluhan at pagdanak ng dugo. Tayi, may iba ka pa bang ideya? Tanong ni Emperor Tapia. Tinitigan siya ng masama ni Taiyi. Hindi ngayon ang oras para sa maliliit na pag-aaway, putol ni Emperor Tapia. Kung may plano ka, sabihin mo lang. Ngumisi si Taiyi, walang masasabi sa isang freak na tulad mo. Ikaw, tinuro siya ni Emperor Tapia, sa kapinigilan ng galit niya, hindi ako makikipagtalo sa iyo. Sabihin mo lang sa akin ang plano mo, kahit na ang ibig sabihin nito ay makita siya ng sarili kong katawan. Wala na akong mabubuhay. Anyway, kung gayon, tingnan mo kung kaya kanyang patayin, mapait na sagot ni Tai. Hindi nakaimik si Emperor Tapia. Sa sandaling iyon, isang malawak na sagradong radiation ang bumaril mula sa isang gilid ng kawalan. Agad itong nagbago kay Wesley, na humarap sa isa sa mga pangunahing pagkatao ni James. Nang makita si Wesley, nabura ang kaninang galit na galit na ekspresyon ni James. Ang isang tunay na banal na tao ay nananatiling hindi naaapektuhan ng mga panlabas na pagbabago, na sumasalamin sa kung paano ang pag-ibig ay maaaring maging pag-abandona sa magdamag. Ang panloob na demonyo ay maaaring mapaamo, habang ang hindi pinipigilan na espirito ay nananatiling kabataan. Habang nagsasalita si Wesley, dahan-dahan siyang lumapit kay James at marahang inilagay ang kamay sa noo ni James. Sa sandaling iyon, ang galit at kalungkutan na nagmumula kay James ay makabuluhang nawala at siya ay unti-unting naging kalmado. Kinilig siya nang dumampi ang kamay ni Wesley sa kanyang nuo. "Sir Wesley, ikaw ay hindi sumusuko, natatangi at nagtataglay ng isang mapagmahal na puso. Bakit mo hinahabol ang landas?" si Wesley ay tame time na nagsalita, maaaring ikaw ay pagod na pagod, ngunit ang mga gawain ng Greater Realms ay madaling balewalain. Ang mga salita at kilos ng isang tao ay humuhubog sa karma. Ang karma ang nagtatakda ng kapahamakan. Ang kapahamakan ang nagtatakda ng tagumpay at kabiguan. Ang tagumpay at kabiguan ay tumutukoy sa kapalaran at kasawian. Ang napakaraming nilalang ng Health Realm ay hindi pag-aari, ni sila ay mga alipin. Ang kanilang kapalaran ay hindi maaaring idikta lamang ng kapalaran o pinipigilan ng mga batas at Taoismo. Ito ang utos ng Law of Paths at dapat na maging pamantayan para sa Health Realm. Ang iyong pag-unawa sa Taoism ay nahihigitan ang mga dakilang ambisyon at maging ang Law of Paths mismo. Dapat itong magningning ng walang hanggan sa tuktok ng kalangitan. Nang marinig ang taos pusong salita ni Wesley, dahan daw ang pumikit si James. Ang pulang gintong liwanag sa paligid niya ay huminahon, at ang karamihan sa kanyang layunin sa pagpatay ay nawala. Nang makita ito, ang isa pang pangunahing sarili ni James ay biglang humagalpak sa malakas na tawa. Wesley Shepard, ang dami mong nasabi na walang kwentang salita. Sa bandang huli, hindi mo ba ako niloloko para maging compliant subject sa ilalim ng law of paths? sa iyong mga salita, ang pagtalikod sa iyong landas ay maling pananampalataya at demonyo. Ngayong tinalikuran ko na ang landas at niyakap ang landas ng demonyo, ano ang tungkol dito? Sandaling natigilan si Wesley sa narinig. Halos nakalimutan na niya na ang isa pang pangunahing pagkatao ni James ay hindi na ng Quintar Mantra. Kung magpapatuloy ito, ang kamakailang na na si James ay babalik sa kanyang marahas at masamang kalagayan, na posibleng maging mas mapanganib. Si Wesley ay balisa ngunit hindi naglakas loob na kumilos ng padalos-dalos. Sa halip, agad siyang nakipag-ugnayan kay Taiyi. Ibigay mo ang gobernador ng yin. Ang malubhang nasugatan na si Taiyi ay nagulat at sumagot, hindi pa siya nagigising. May paraan si James, putol ni Wesley. Bilasan mo, Taiyi, kung hindi ay mawawala ng kontrol ang sitwasyon. Nang marinig ang pagmamadali ni Wesley, huminga ng malalim si Taiyi at iwinagayway ang kanyang kamay. Ang walang malay na si Thea, na nakabalot sa isang black and white na gas, ay agad na ipinadala bago ang isa pang James. Nang makita si Thea, ang unang pumatay na si James ay natigilan. Darling! Mahina ang pagtawag, inabot ng pangunahing sarili ni James, binasag ang itim at puting liwanag sa paligid ni Thea na may avas na pulang gintong liwanag. Sa isang iglap, nahuli niya si Thea at hinampas ito ng palad. Nasaksihan ito, ang mga Diyos sa malayong kawalan, kasama ang Divine Marys, ay nanlaki ang kanilang mga mata sa pagkabigla. Hindi niya papatayin ang gobernador ng Yin, hindi ba? Imposible, ang gobernador nang yin ang babaeng pinakamamahal niya. Asawa niya ang gobernador ng yin. Hindi niya ito papatayin. Hindi, hindi niya kaya. Sa kanilang bulalas, ang isa pang James, ay tinamaan ang noon ni Thea. Sa sumunod na instant nakakatakot na jet black life na bumaril mula sa katawan ni Thea. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Nakatitig sa mukha ni James, nagbigay siya ng maganda ngunit malungkot ng ngiti. Sa wakas hinintay ko ang pagbabalik mo. Tumango si James. Bumalik na ako. Simula ngayon, walang makapaghihiwalay sa atin. Sa pagkakataong ito, marahang inabot ni Thea at hinimas ang mukha ni James. Natanggap na niya ang transmission mula kay Wesley, kaya alam niya ang lahat kahit nakahiga siya na walang malay. Hindi lamang niya alam na si James ay nahulog sa isang demonyong landas, Ngunit naunawaan din niya kung ano ang ibig sabihin ng kanyang kasalukuyang estado para sa buong Health Realm. Natatakot ka bang malinlang ng buong mundo? O natatakot ka na baka dayain kita? Mahinang tanong ni Thea. Natigilan si James, saka umiling. Hindi mo gagawin. Muling ipinakita ni Thea ang isang bakas ng isang matamis na ng ngiti. Kung dadayain kita balang araw para lang sa ikabubuti mo. It's out of absolute necessity. Mataimtim na tumango si James. Sa kalungkutan at sa saya, ang mga kasalan ay hindi kailangang maluha. I wish to be with you forever and never to part. Dahan ang binigkas ni Thea ang mga katagang ito. Then, she suddenly transformed into a streak of light and immediately merged with James' main self. Darling! Bulalas ni James. Sa sumunod na sandali, umalangaw-ngaw ang boses ni Thea mula sa kawalan. Taiyi, Emperor Tapia, selyuhan mo siya para sa kinabukasan ng health realm. Mananatili akong kasama ng asawa ko kahit na sa ilalim ng selyo. Naniniwala akong mabubura natin itong inner demon. Nang marinig ito, sina Emperor Tapia at Taiyi ay nagpalitan ng tingin ng may pagtataka. Sa susunod na sandali, mabilis na sumanib si Wesley sa pacified main self ni James. Ibilang mo ako, Umungol si Yanni, itinulak ang sarili sa limitasyon habang siya ay nag-transform sa isang itim na haligi ng liwanag, mabilis na nagmamadali patungo sa pinagsanib na anyo ni James kay Wesley. Nasaksihan ng eksenang ito, ang Divine Marius, Emperor Drogo, Harper, Morgoth, at Emperor Yevgen ay nagbagong anyo at mabilis na sumali sa away. Desidido silang lahat na mabuhay at mamatay kasama ni James, gaano man katagal ang tatak o kung ano ang hinaharap habang pinagmamasdan nila ang ilang mga sinag ng liwanag na mabilis na sumanib sa dalawang pangunahing pagkatao ni James, si Emperor Cosimian lamang ang nanatili sa kawalan, pakiramdam na medyo nawawalan. Wala siyang personal na koneksyon kay James at nagtago lamang dahil sa pagkakaroon ng Phronosoremsia. Ngayon, na nahaharap sa kawalan ng katiyakan ng pagiging seliado, nag-alinlangan siyang kunin ang gayong mga panganib. Gayunpaman, tiyak na dahil sa pinagsama-samang pagsisikap ng mga Diyos at powerhouse na ito na ang pagsasama ng dalawang pangunahing pagkatao ni James ay nagdala ng sandali ng kalmado. Sinamantala ni Taiyi ang pagkakataong ito, sumigaw si Taiyi, Emperor Tapia, tinatakan mo ang pinakamalapit na isa.ru ay tinatakan mo ang isa sa sarili kong buhay. Habang nagsasalita siya, mabilis siyang nag-transform sa isang malawak at walang hangganang black and white gas, mabilis na nilamon at tuluyang nilamon si James na sumanib kay Wesley at sa iba pa. Pagkatapos, mabilis na bumubuo ng isang puyo ng tubig, unti-unti niyang sinimulan ang proseso ng pagbubuklod. Sa kabilang panig, agad ding sinakop ni Emperor Tapia ang hindi mabilang na malalawak na universo, na nagpasimula ng malawakang pagsil kay Thea at ang iba ay sumanib sa pangunahing sarili ni James. Sa ilalim ng malakas na puwersa ng pagbubuklod, ang dalawang pangunahing sarili ni James ay unti-unting nagtagpo sa ohm na napapaligiran ng hindi mabilang na layered at end. Umiikot na mga universo, na bumubuo ng isang napakalawak na black hole sa loob. Sa isang iglap, kumidlat at kumulog sa kasalukuyang kawalan. Ang kulay abong ulap at ang ang black and white na gas ay nagpupuno sa isa't isa ng hindi mabilang na banal at itim at puti na sinag ng liwanag na galit na galit na rumarampa, ganap na tinatakan ng malawak at napakalawak na black hole. Arsalt, salt, ang buong apat na putsyam na langit ay nakasentro sa paligid ng Goyo. Daunas Realm, ay ganap. M. Celiado, at ilang bumagsak na daunas. Ang mga kaharian sa paligid nito ay tinatakan. Isang nilalang. Ilang sandali pa, isang marahas at mabangis na baraj ang biglang sumabog sa loob ng malawak at walang hanggan sealed realm. Hindi mabilang na namumulaklak na pula at gininto ang sinag ng liwanag ang pumuno sa lugar, nakakapangilabot sa isang lawak na niyanig nito ang buong greater realms. Sa kabilang dulo ng kawalan, biglang sumili ang isang primordial spirit. Bigla siyang tumawa ng malakas habang nakatingin sa Apat na putsyam na langit ang tinatakan sa malaking sukat. James Caden, you are still too young after all. Thinking that with just passion and ambition that cannot be realized you can defy fate and overturn the path. It's simply foolish to the extreme. Ang pagiging seliado ay maaaring para sa pinakamahusay. Dahil ang pinili ay wala ng gamit, ang hinaharap ay maaaring pabor pa rin kay Helaure Tai Chi. Iniwan ang mga salitang ito. Ang Phantom Primordial Spirit ay agad na nag-transform sa isang sinag ng liwanag at dumiretso sa ibabang kaharian ng Zymergy. Sa harap ng Zyresha Gate sa rehiyon ng Jodat, isang nakamamanghang figure ang lumitaw ng napakahirap, ang kanyang katawan ay nabahiran ng dugo. Bigla siyang huminto ng harapin ng galit na galit na umiikot ng isang milyong bone light gas sa unahan. Alam na alam niya na ang pagmamadali sa pagpasok ng walang pag-iingat ay may mataas na pagkakataon na tuluyan siyang mawala, na para bang hindi pa siya umiral sa mundong ito. Ito ay isang sugal na kasing delikado ng isang gamo-gamo upang mag-alab, isang pagpipilian sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ang figure na ito ay si Lizia, ang isa na natagpuan ng kanyang sarili na nahaharap sa isang napakahalagang desisyon matapos mahulog si James sa isang demonyong landas. Para sa iyo, guro, wala akong kinakatakutan. Napalunok ng mariin, na ikuyong ni Lizia ang kanyang mga kamao habang nakatitig sa umiikot na Zyresha Gate sa unahan. Gayunpaman, may nagungol na boses mula sa likuran habang siya ay naghahanda na umabant. Quintus, mapagkakatiwalaan ba ang planong ruta ni Quentin? Direktang maabot ba ng rehiyon ng Jodat ang Huya Palace? Halos lahat ng path sects ay nadaanan na natin, kaya bakit tayo napadpad dito? Sa mga salitang ito, agad na tumakbo si Lizia sa likod ng isang batong estatwa sa tabi ng Zyresha Gate. Maingat na sumilip, nakita niya si Emperor Kadir na galit na humahakbang habang ang mga kamay ay nasa likod niya. Nakasunod na malapit sa likuran si Quintes, na mukhang isang masuner lingkod. Emperor, mangyaring huwag magmadali, nagmamadaling sabi ni Quintes. Baka nagkamali tayo sa kung saan kaya nag-ikot-ikot tayo dito. Sa impyerno na may umiikot. Tumalikod si Emperor Khadir at iritadong sambat. Ilang oras pa ba tayo, oh? Sa kalagitnaan ng pangungusap, bigla siyang napalingon sa pinagtatagwa ni Lizia. Kung sino man ang nagtatago dyan, lumabas ka. Hindi na naitago ang sarili, agad na lumitaw si Lizia. Nagningning ang mga mata ni Emperor Kadir nang makita ang pambihirang kagandahan ni Lizia. Isang babaeng banal na nilalang. Excited na bulalas ni Quintes. I didn't expect to see such beautiful divine being here. This is a pleasant surprise, hahaha. <laughs> Smack! Isang biglaang, malakas na sampal ang umalangaw habang hinampas ni Emperor Kadir si Quintes sa mukha, na ikinatulala. Dapat kang magpakita ng paggalang. Mahigpit na saway ni Emperor Kadir. Hindi mo ba nakikilala kung sino ito? How dare you speak so impudently? Hinaplos ang pisngi, napailing si Quintes. E Emperor, ito ay. Nakalimutan mo ba kung saang templo ng nothingness god kakaalis lang natin? Dahanda ang nagsalita si Emperor Kadir, tinitigan si Lizia na parabang siya ay biktima. Napagtanto ni Quintes. Ang pinuno ng Nine Kailoros Gods, Frona Tinuro niya si Leia na gulat, na gulat Yes, it's her. Why is she here and why does she appear so disheveled Emperor Kadir chuckled softly. Then, he appraised Lizia before bow respectfully. Ako si Emperor Kadir, isang minor de edad na akpakopya ng Health Realm. Natutuwa akong makita ka. Nagulat si Frana Quintes noong una, mabilis silang sumunod at yumuko rin habang pinagmamasdan ng kanilang kilos, lumibot ang mga mata ni Lizia sa paligid. Pagkatapos ay sumigaw siya patungo sa Zyrisha Gate sa likod. "Her, wait there. May itatanong muna ako." 7280. Habang binibigkas ang mga salitang ito, magalang na yumuko sina Emperor Kadir at Quintes. Ang pagbanggit ng posibilidad na ang kataas-taasang Diyos ay maaaring lumabas mula sa loob ng Zyresha Gate ay naging sanhi ng kanilang mga puso upang laktawan ng isang tibok. Kung iyon ang kaso, maaaring ito ay isang life and death calamity. Buti na lang at nag-iwas sila sa anumang kawalan ng respeto kanina. Marahil ay maaari nilang gawing pagkakataon ng krisis na ito. Natakot sila sa bluff ni Lizia. Si Lysia mismo ay kumislap ng isang gininto ang lilang liwanag na agad na nagtakip sa kanyang dogwang hitsura. Pagkatapos, tinaya niya sina Emperor Kadir at Quintus. Ikaw si Xanthakos Kadir, isa sa limang disipulo sa ilalim ng Wait arapath na niranggo sa Path Emperor. Dito, mahinang umiti si Emperor Kadir at tumuwid. Oo, nothingness God. We meant no offense, we only wish. Pinutol ni Lizia si Emperor Kedir, mahina hong nagtanong. Gusto mo lang bang mahanap ang Huya Palace, kunin ang Path Designation Bid, at kunin ang kapangyarihan sa Health Realm? Sa kanyang mga salita, si Emperor Kedir at Quintus ay agad na nataranta. Halos katutubo, lumuhad sila, yumuko at humingi ng tawad. Ito ay isang matinding kaibahan sa kanilang dating kilos. Sa pagmamasid sa kanila, ipinikit ni Lizia ang kanyang mga mata sa mga hiwa. Naniniwala siya na ang pakikipagtagpo sa dalawang ito dito at ang paggamit ng pagkakakilanla ng kawalang hanggan na Diyos upang takutin sila ay maaaring bumili ng mas maraming oras sa kanyang amo. Sa pag-iisip nito, mariing sinabi ni Lizia. Walang masama sa pagnanais ng paghahari sa health realm. Sandaling natigilan sina Emperor Kadir at Quintus. Baka tumayo ka. Sumenyas si Lizia, at isang scroll na naglalabas ng kumikinang naliwanag ang lumitaw sa kanyang kamay. Mabilis na nagpahayag ng pasasalamat sina Emperor Kadir at Quintus nang tumayo sila. Pagkatapos, napansin nila ang isang balumbo na lumilipad patungo sa kanila. Ang rehiyon ng Jodat ay isang manifestasyon ng Taoismo ng Sham na Kailoro's Gods of Nothingness, mabagal na sabi ni Lizia. Orihinal na nilayon upang kunin ang weight Arapath, ito ngayon ay kumakatawan sa isang pagkakataon dahil ikaw ay pumasok. Sundin ang mga direksyon sa scroll na ito at malapit ka nang umalis dito at maabot ang Bridge of Life and Death. Pagkatapos tumawid sa dagat ng kapalaran at pagtawid sa kagubatan ng moralidad, mararating mo ang lungsod ng mabuti at masama. Mula doon, tumungo sa silangan sa ulap ng Karma, dumaan sa daan ng Yin at Yang, at makikita mo ang Huya Palace. Pagkatapos ng paliwanag ni Lizia, napangiwi sina Emperor Kadir at Quintus, puno ng kahihiyan ang kanilang mga mukha. Pagkaraan ng ilang sandali, nagtanong si Quintus na may pait, gaano katagal ang aabutin ng US para makarating sa palasyo. Mahirap sabihin. Umiling si Lizia. Ngunit kung susundin mo ang ruta ng scroll, hindi bababa sa walang paglihis, malamang na higit sa isang daang libong entrap ox. Tandaan, kailangan mong magpatuloy sa paglalakad sa lahat ng paraan. Hindi ka maaaring umasa sa supernatural powers o sa iyong cultivation base. Kung hindi, kahit na makarating ka sa Wuya Palace, hindi mo mabubuksan ang Gate of Nothingness. Nagulat si Emperor Kadir at Quintus. Magtatanong pa sana sila, ngunit nagsimula ng maglakad si Lizia patungo sa Zyresha Gate pagkatapos ng pagkalito, dali-dali silang tumayo Mukhang nalilito pa rin habang binubuksan nila ang scroll at sinimulang basahin ito. Sa sandaling ito, narating na ni Lizia ang harapan ng Zyresha Gate. Tinanong niya, hinihintay mo ba silang lumabas at patayin ka? Nang marinig ito, si Emperor Kadir at Quintus ay natakot at nagmamadaling tumakas patungo sa pinakamalapit na templo. Sa kanilang pagkawala, sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Lizia. Marahil ito na ang huling bagay na magagawa ko para sa iyo sa health realm, master. Itinaas niya ang kanyang ulo at determinado. Pagkatapos, pumikit siya ng mariin at bumulusok sa gate. Sa isang iglap, ang kapaligiran sa loob. Nagsimula ng marahas ang Zyresha Gate. Umiikot at kumikinang ng matindi, na parang nasa ilalim ng sea. Galit na galit na pag-atake. Naging, ito, isandaan at siyam na putsyam. Lubha magulong, nagiging sanhinang. Buong Jodat region na manginig ng marahas. Samantala, si Lysia, ganap na nawala sa loob ng malawak na panuurin. Ang kanyang kapalaran ay, hindi kilala. Sa summit ng Lear, isang malawak na kalawakan ng black and white gas ang lumaganap sa hangin. Sa pinakamataas na taluktok na ito, isang nakamamanghang goddess clad in a snow white robe ang nakaupo ng tahimik at naka legs. Ang kanyang mahabang buhok ay matikas na umagos, ang kanyang mga labi ay ruby red, ang kanyang mga tampok na meslan at mapangakit, hindi nagalaw ng anumang pampaganda o pampaganda. Siya ay lumitaw na parang ginawa ng kalikasan mismo sa pinakadalisay nitong anyo. Ang kanyang kagandahan ay kapansin-pansin, halos ipinagbabawal ang anumang maruming pag-iisip, habang ang kanyang pag-uugali ay nahihigitan kahit na ang pinakabanal na mga diyosa siya si Dimmer, ang pinuno ng Nine Kailoro's Gods. Sa sandaling ito, matagal na niyang nakita ang lahat sa Health Realm. Gayunpaman, nanatili siyang kalmado at hindi kumikibo gaya ng isang parang buhay na eskultura. Biglang, isang sinag ng liwanag ang tumagos sa madilim na kawalan, na agad na naging material sa isang nasa katanghaliang gulang na gwapong lalaki sa isang pulang damit na may pulang-pula na buhok tinitigan niya ang tahimik na si Frona na may bahagyang pagkunot ng nuo. Maaaring hindi mo pinapansin si James, ngunit napapabayaan mo rin ba ang iyong sorem siya? Galit na galit ang tono niya at walang respeto. Nanatiling nakapikit si Frona, hindi kumikibu gaya ng dati, tila walang pakialam sa lahat ng nasa paligid niya. Bang! Biglang sinipa ng lalaki ang magaan na Caldero sa harap ni Frona, puno ng hindi mapigil ang galit ang mukha nito. Kung alam kong ito ang magiging ugali mo, hinayaan kong mapahamak ang iyong Soremsia sa loob ng Zyresha Gate. Kung gayon ay tuluyan ng nawala ang iyong soul primordial spirit, maaari muling isuko ang iyong posisyon bilang pinuno ng Nine Kyloros Gods. Ang health realm ay nasa kaguluhan. Ngayon ang aming pag-asa ay nakasalalay kay James, na manipulahin ng mapanlinlang na wait arapat. Kung ang Xanadu Realm ay muling bumagsak sa kaguluhan, walang sinuman sa US ang makaliligtas. Hayaan ang limang Shadowborns na sirain tayo. Dahil doon, tumalikod siya sa galit, nakapulupot ang mga kamay sa likod niya, namumula ang mukha sa galit. Sa sandaling iyon, dahan ang iminulat ni Frona ang kanyang mga mata. Sa sumunod na sandali, pitong sinag ng liwanag ang bumaril mula sa kawalan sa paligid niya. Agad silang nagpakita bilang apat na lalaki at tatlong babae. Bawat isa ay naglabas ng walang kapantay na aura na nakapalibot kay Frona sa tatlong panig. Nang maramdaman ang tensyonado na kapaligiran, ang lalaking kanina pa nagbubuga ng galit ay napakunot ng nuo. Isang matanda na may kulay abong buhok ang bamaling kay Frona, bahagyang nakapikit. Kaya Loro Supreme, ang sitwasyon sa health realm ay ganap na nawala sa kontrol kung saan si James ay nahulog sa isang demonyong landas. Ang Lear Tribulation ay hindi maiiwasan, na nagpapahiwatig din ng kabiguan ng ating ikasampung Lear Taoism. Isa pang matandang babae na may purple na buhok ang nagtaas ng ulo. Nasabi ko na noon pa, ang health realm ay nasira na ng Weight Path. Dapat itong ganap na sirain, at isang bagong health realm ang dapat likhain upang mapaglabanan ang Lear Tribulation. Gayunpaman, walang nakinig. Ngayon, pagkatapos ng lahat ng pag-aalala at problema, inilagay namin ang aming pag-asa sa isang historial na nilikha ng Wait Arapat. Ito ay magpapulala lamang ng mga bagay. Dapat mong maunawaan, sa sandaling pumutok ang Lear Tribulation, hindi lamang ang buong health realm ay haharap sa pagkawasak, Maging ang Xanadu Realm ay sasalubungin ng isang walang kapantay na sakuna na hindi natin matatakasan. Ang isa pang lalaking nakasuot ng berding robe ay malamig na tumikim. Ki, dapat may managot sa bagay na ito. Kung hindi, paano mapapanatili ng Xanadu Realm ang anumang mga panuntunan? Paano tayo mag-uutos ng paggalang? Ang kanyang mga salita ay nagpatahimik sa lahat ng nothingness gods na naruroon. Maya-maya ay biglang lumingon ang nasa katanghali ang gulang na naka-red robe kanina. Yeah friends, anong ibig mong sabihin dito? Pinipilit mo bang magpalit ng pamumuno? Dahil dito, malamig na bamantong hininga ang matandang babaeng may purple na buhok na kilala bilang Yefrins. Yeah, Sristian, saan mo nakita ang US na sinusubukang magpalit ng pamumuno? Ang pangwakas na desisyon ng ikasampung Lirdaoism ay ginawa ng sama-sama, sabi ni Sristian. Ang Kylo Road Supreme ay kumikilos ayon sa desisyong iyon. Sumagot si Yefrens, ikaw. Masyadong maaga kang nagsusulong ng pagbabago sa pamumuno, pagsingit ni Christian. Sa gitna ng mga gilid na sulyap ng ibang kawalang halagang Diyos ay mabilis siyang lumipat sa gilid ni Frona. Sa Health Realm, ikinulong ni James ang kaluluwang espiritu ng Wait Arapath, sa kabila ng pagbagsak sa landas ng demonyo sa panahong ito, at ang mga kakayahan ni Natai at Emperor Tapia, kasama ang tulong ng gobernador ng Yin, kasama ng determinasyon at syaga ni James, maaaring madaig niya ang kanyang inner demon bago pumutok ang Lear Tribulation. Ang kanyang mga komento ay nawala ng mga salita sa mga Kailoro's Gods. Bam hininga ang matanda na kulay abo. Christian, sa paghusga sa iyong mahabang salita, pinipilit mo pa ring ilagay ang aming pag-asa kay James Caden. Oo naman. Nagtaas ba si Christian? Naniniwala pa rin ako na ang ikasampung Lear Taoism ay hindi isang kabiguan. Hahaha. -ha -ha. Mapanukso na tumawa ang lalaking naka green robe. May isang taong matigas ang ulo na tumangging aminin ang katutuhanan kahit sa puntong ito. Inilalagay nila sa panganib ang buong Xanadu Realm para lang mahawakan ang posisyon ng Loro Supreme at mailigtas ang mukha. Napakawalan siya. Quintinus, ako. Turo ni Christian sa lalaki. Kayong mga nagnanais na ang ang posisyon ng Kailoro Supreme ay kailangang tumapak muna sa aking bangkay. Sa isang iglap, nagteleport siya at muling lumitaw sa harap ni Quintinus Crandall, ang lalaking naka-green robe. Hindi umatras si Quintinus. Sa halip, pinalo niya ang kanyang mga kamao at nakipag-away. Samantala, ang may buhok na matanda at si Yefrins ay tumakbo patungo sa mag-asawa, nasasabik at handang sumama sa laban anumang oras. Ang ibang mga Kyloros gods ay mukhang naliligaw, nakatayo pa rin at nakatingin sa isa't isa. Sa sandaling iyon, dahan-daang tumayo si Frona. Natigil ang paghaharap sa sandaling kumilos siya. Tumigil si Christian at ang iba pa sa pagpapakawala ng kanilang mga aura at napaatras sila sa isa't isa. Ang iba pang mga Kyloros gods ay likas na tumuwid, naghihintay sa utos ni Frona. Totoo si Tech na matigas kung binaliwala ang lahat ng iba pang mga opinion at ginawa ang pangwakas na desisyon sa panahon ng ikasampung Lear Daoism, sabi ni Frona. Tinulungan din ng Sorem ko si James na makarating sa kinalalagyan niya ngayon. Hindi ko itatanggi iyon. Kaya Loro Supreme. Nakatitig si Christian kay Frona na namumungay ang mga mata. Wala si James. Tama na. Pinutol siya ni Frona. Lumipat ang tingin niya sa mga taong nasa harapan niya. Kung mapatunay ang bigo ang desisyon ko, gagawin ko ang buong responsibilidad at bababa sa posisyon ng Kailoro Supreme. Sa halip, magkakaroon tayo ng mas may kakayahan na miyembro. Tumigas ang boses niya. Gayunpaman, ito ay isang katotohanan na wala sa mga magkasalungat na panig sa health realm ang nakakuha ng mataas na kamay kahit hanggang ngayon. Tumigil si Frana at pinagmasdan ang mukha ng lahat. Walang nagpakita ng anumang palatandaan ng pagtutol maliban kay Quintinus. Magsasalita pa sana siya, ngunit hinayla ni Yefrins ang manggas niya at pinigilan siya. Patuloy ni Frona, totoo na si James ay na demonyo ngayon. Gayunpaman, nagawa niyang makulong ang diwa ng kaluluwa ng Waitara Path bago ito mangyari. Ang ginawa niya ay nakatulong ng malaki sa US sa pagkaantala sa pagbabalik ng Wait Arapat ng Sorem at sa pagsisimula ng Lear Tribulation. Si James ay isang malakas na kalooban na tao. Mayroon din siyang tulong mula kay Taiye, Yasmina, at sa gobernador ng Yin. Naniniwala ako na maaalis niya ang kanyang panloob na demonyo at makabalik sa tamang landas sa kalaunan. Nagkaroon ng sandaling katahimikan ng matapos si Frona. Naniniwala din ako sa kanya, mariing sabi ni Christian. Wala ka sa posisyon para sabihin yan. Sinamon siya ng tingin ni Quintinus. Pagkatapos, bahagya siyang yumuko kay Frona. Kaya Loro Supreme, hindi namin sinasabi ito para Sir On kagayon pa man ang sitwasyon ay tila nawawala ng kontrol. Kung hindi tayo gagawa ng isang bagay ngayon, lahat tayo ay magiging biktima ng Lear Tribulation. Dapat ba nating ilagay ang lahat ng ating pag-asa kay James Caden, isang The moment man can't we choose another living being to support? Naningkit ang mga mata ni Frona. Mayroon ka bang ibang kandidatong nasa isip, kay Loro's God of Faith? Lahat ng mga mata ay nasa Quintinus ng mga sandaling iyon. Mabilis na hinatak muli ni Yefrins ang manggas niya kanina. Maaaring tumugon si Quintinus pagkatapos, humakbang siya at sinalubong ang tingin ni Frona. We don't have a better candidate, Kailoro Supreme still we need to try to resolve the issue we know you believe in James. However, you need to give USA reason to believe in him again. Itinuro ng lahat ang kanilang tingin kay Frona nang marinig ang mga salita ni Yefrins. Ang sinabi lang ni Yefrins ay kung ano ang ikinoconsider rin ng iba sa kanila. Kalahati. Sa kabila ng pag-alam na ang ilan sa kanila ay may mga hidden agenda, hindi na wala ang galit ni Frona. Boom! Sa kabilang banda, itinatak ni Christian ang kanyang mga paa, na nagpadala ng marahas na pagyanig sa Summit of Lear. Ang mga salita ng Kylo Ro Supreme ay ganap. How dare you? Ibinibigay ko sa iyo ang aking salita, putol ni Frona. Handa akong ilagay ang posisyon ko bilang Kylo Ro Supreme sa taya, Tinitiyak ko sa iyo na aalisin ni James ang kanyang panloob na demonyo at babalik sa tamang landas. Ang mga Kailoros Gods ay nagsuot ng mga ekspresyon ng pagkalito ng marinig ang mga salitang iyon. Sinubukan ni Christian na tumutol, Kailoros Supreme, ito ay. Sinenyasan siya ni Frona na huminto at tumingin sa iba. Lahat, sapat na bang dahilan iyon? Karamihan sa mga Kailoros Gods ay nagpalitan ng tingin ngunit na natiling tahimik. Samantala, tinitigan ni Yefrins ang matandang lalaki at si Quintinas. Tapos, ngumiti siya kay Frona. Wala na kaming tutol dahil handa ka pang mangako ng ganyan, Kyloro Supreme. Gayunpaman, sa tingin ko kailangan nating magtakda ng time limit. Dalawang pop. Inayos siya ni Frona ng may yelong tingin. Okay lang ba sa iyo ang mahabang panahon na iyon, Yefrins? Ang sagot ni Frona ay malamang na mas maikli kaysa sa inaasahan ni Yefrins. Lumawak ang ngiti niya pagkatapos ng ilang sandali. Siyempre, kay Loro Supreme. Bibigyan natin ng dalawang entry box si James Caden kung ganoon. Nirelax ni Yefrins ang kanyang mga labi at tumigil sa pagngiti. Pagkatapos, tumalikod siya at naglakad palayo. Ang may buhok na matanda at si Quintinas ay tumingin kay Frona at ngumisi ng masama. Pagkatapos, humakbang na rin ang dalawa. Ang natitirang mga Kyloros Gods ay yumuko ng malalim kay Frona bago sunod-sunod na umalis. Nang maywan silang mag-isa, sumugod si Christian patungo kay Frona. Alam na alam mo kung ano ang hinahabol nila. Bakit ka nahulog sa bitag nila? Inilagay mo ang posisyon ng Kyloro Supreme sa taya at humiling ng dalawang entry entrepok lang. Naser on ka na ba? Tumalikod si Frona at muling umupo. Hindi ako nasisiraan ng bait. Si James siguro ang nasisiraan ng bait. Bakit mo ginawa iyon? Halatang nabalisa si Christian. Pinaplano mo bang hayaan ang tusong Yefrins yeah, na iyon na magkaroon ng posisyon ng Kailoro Supreme? Christian, wala ka bang tiwala kay James? Napatingin si Frana sa balikat niya kay Christian. Nagsalubong ang kilay ni Christian. Off. Siyempre, nagtitiwala ako sa kanya. Gayunpaman, ang pagtanggal sa kanya ng kanyang panloob na demonyo sa dalawang Entry Puck ay masyadong. Baka hindi niya ito kayang gawin mag-isa, sagot ni Frona. Gayunpaman, ang yin Governor, Taiyi, at Emperor Tapia, na nabuklod sa tabi ni James, ay makakatulong sa kanya. Hindi yun magiging sapat, nag-aalalang sabi ni Christian. Si James ang pinakamalakas na magsasaka sa buong Health realm ngayon. Paano kung tulungan ko din siya? Tanong ni Frona, nanlalaki ang mata ni Christian sa sobrang takot. Kay Loro Supreme, ano ka ba? Isang mahinang buntong hininga ang pinakawala ni Frona. Pwede ka bang pumunta sa labas at dalhin siya? Ibinuko ni Christian ang kanyang bibig ngunit hindi mahanap ang tamang salita na sasabihin. Alam niya ang ibig sabihin ng mga sinabi ni Frona. Gayunpaman, hindi niya akalain na ang isang tulad ni Frona ay gagawa ng isang nakakagulat na desisyon para sa kapakanan ni James. Karamihan sa mga Diyos mula sa Zanadu Realm ay walang kapangyarihan o tapang na pumasok sa Health Realm. Ang pagpasok sa Health Realm ay nangangahulugan ng pagkawala ng hindi bababa sa 80% ng kanilang paglilinang at kapangyarihan. Maging ang hindi magagapi ng mga Kylo Rose Gods ay magiging biktima ng mga banal na nilalang ng Health Realm sa sandaling lumitaw sila doon sa mahinang kondisyon. Ang isa ay magiging halos walang kapantay kung lalamunan nila ang isang Diyos mula sa Xanadu Realm. Kung ang isang banal na nilalang ay nagawang lamunin ang isang Kylo Rose God, makokontrol nila ang partikular na Kylo Rose God Taoism na iyon, na agad na nagtataglay ng mga kapangyarihang katumbas ng sa Supreme Path. Ang apat na putsyam na Taoism ay ang mga pundasyon para sa batas at istruktura sa health realm. Magkakaroon ng kakilakilabot na kahihinatnan kung ang bahagi ng mga Taoism ay nahulog sa maling mga kamay. Sa makatuwid, ang mga Diyos at Kailoro's Gods mula sa Xanadu Realm ay karaniwang nagpapadala ng kanilang Soremsia sa Health Realm. Hinding-hindi sila papasok mismo sa Health Realm, gaano man nila gustong maranasan ang saya sa kabilang panig. Gayunpaman, ang unang taong nagpahayag na gusto nilang gawin ito ay walang iba kundi si Frona, ang pinuno ng Nine Kailoros Gods. Nagulat si Christian sa labas ng kanyang talino. I guess kahit hindi ka rin makikinig sa akin ngayon. Napabuntong hininga si Frona habang pinagmamasdan si Christian na nakatayo doon, hindi kumikibo. Sige, ako mismo ang gagawa. Hindi, natauhan si Christian at hinawakan ang braso ni Frona. You can't do that. You might as well give over the position the Kailoro Supreme Tayefrins and the others if you did that. Ano ba talaga ang ginawa ko? Tanong ni Frana, Hindi mo sinabi ng malakas, ngunit alam ko kung ano ang iniisip mo. Medyo nanginginig ang boses ni Christian. Ang iyong soremsiya ay hindi bumalik sa iyo sa pamamagitan ng pagsabog ng kanyang katawan. Instead, we took a huge risk by ex through the Zyrisha gate. It's obvious that she wants to ask you to save James and the health rock team. I won't let you do that. Bakit mo iniligtas ang aking Soremsia, kung gayon? Tanong ni Frana sa pagkakataong ito, bakit hindi mo na lang siya hinayaang mamatay sa Zyrisha gate? Natigilan si Christian sa tanong na iyon. Dapat kang magmadali at pumunta sa kanya ngayon. Inalis ni Frana ang usapan. Sa kanyang matinding pinsala, hindi siya makakaakyat sa summit ng Lir mag ng mag-isa. Napatikip ng ngipin si Christian. Pagkatapos, tumalikod siya at nagteleport. teleport Pagkaraan ng ilang sandali, isang taong duguan at gulong-gulong kalagayan ang lumitaw sa dikalayuan at dahan daw ang lumipad patungo kay Frana. Ang tao ay tila dumaranas ng matinding sakit sa bawat hakbang nila. Dumudugo sila kaya may bakas ng dugo ang naiwan sa likod nila. Gayunpaman, hindi bumangon si Frona para tulungan ang nasugatan. Nanatili siya sa kanyang upuan, na parang estatwa ng bato. Nang lumuhad ang taong iyon sa harapan ni Frona ay halos hindi napapansing nagsalubong ang kanyang mga kilay. Greetings to the Kailoro Supreme. Please save my master, Kailoro Supreme. Sa paraan ng pakikipag-usap niya kay Frona, malinaw na napagkamalan siya ni Lizia na ibang Diyos. Napakabastos, aking soul primordial spirit. Huminga ng malalim si Frona. Nakalimutan mo na ba ang lahat ng iyong ugali pagkatapos mong gugulin ng lahat ng oras na iyon sa health realm? Sandaling natigilan si Lizia. Pagkatapos, sinandal niya ang kanyang nuo sa sahig. Paulit-ulit niya itong ginawa habang umaawit mangyaring iligtas ang aking Master Kailoro Supreme. Mangyaring iligtas ang aking Panginoong Kailoro Supreme. Mangyaring iligtas ang aking Panginoon, Kailoros o Supreme. Hindi tumigil si Lizzie kahit na nasugatan at naputol ang kanyang nuo. Napapikit si Christian na nakatingin sa malayo. Hindi niya kayang makita si Lizzie sa kaawa-awang kalagayang iyon. Siya at si Frana sa una ay isa. Gayunpaman, magkaiba sila ng mga opinyon at paninindigan ngayon dahil sa isang buhay na nilalang mula sa health realm. Kung si Christian ay nahaharap sa parehong sitwasyon, malamang na nalilito siya kung ano ang gagawin. May hindi mabasang ekspresyon sa mukha ni Frona habang pinagmamasdan si Lizia na nakahandusay sa sahig at nagsusumamo. Mahirap sabihin kung hindi siya nasisiyahan o nalulungkot para kay Lizia. Pagkaraan ng ilang oras, sa wakas ay itinaas niya ang kanyang kamay. Isang masa ng itim at puting gas ang pumuligid sa anyo ni Lizia kaagad. Sa loob ng ilang segundo, ganap na gumaling ang mga sugat ni Lizia. Himalading nawala ang sakit sa kanyang bobbog at namamaga na nuo. Tumigil si Lizia at inangat ang ulo. Kaya Loro Supreme, naaalala mo pa ba kung sino ang tunay mong amo? Mataman siyang tinitigan ni Frana. Ako na. Hindi mo master si James. Ako. You're my main self. He's my master. Sumagot si Lizzie sa mahinang boses, ako ang iyong soremsia at ang kanyang pangalawang katawan. Ikaw at ako ay pareho. Iyon ay nagiging bahagi ka rin niya. Kalokohan. Sinama ng tingin ni Frona si Lizzie. Kung ikaw ang pangalawang katawan niya, bakit hindi mo ginampanan ang iyong mga responsibilidad? Natahimik si Lizzie. Naiintindihan ko. Hindi mo akalain na siya rin ang dapat na mamahala sa health realm. Pumikit si Frona. Siya ay isang tapat, kagalang-galang, at malayang tao, paliwanag ni Lizia. Hindi niya nais na ilagay sa ilalim ng mga hadlang ng Path at Taoisms. Pinilit ni Frona, gayon paman, pinili mo siya para sa ating lahat. Ako ay ganap na may kasalanan. Humugot ng mahabang hininga si Lizia. Kaya ginagawa ko ang lahat para makabawi. Tumugon si Frona, gayon paman, ang iyong pagtatangka na ayusin ang lahat ay ang mismong dahilan kung bakit siya ay nalulula sa kanyang panloob na demonyo. Si Lizia ay tila labis na nagkasala habang tahimik niyang ibinaba ang kanyang ulo. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Frona at pumikit kaka lang niya na ang Soremsea na nabuo mula sa kanyang soul primordial spirit ay ibang-iba ang iniisip at opinyon mula sa kanya. Siya, ang pangunahing sarili, ay hindi naganap na makontrol ang kanyang Soremsea na nagtataglay ng kanyang sariling kamalayan ngayon. Hindi naiwasang magtaka si Frona kung talagang may taglay na alindog at karisma si James para mapanalo ang kanyang Soremsea. Pagkaraan ng ilang saglit na pagsasaalang-alang, itinaas ni Frona ang kanyang kamay at binanggit ang isang tore na kumikinang na may itim at puting mga ilaw sa kanyang palad. Sumugod kaagad si Christian nang makita niya ang tore. Road Supreme, yan ang natal tower mo. Anong ginagawa mo dyan? Ang sasabihin ko ay mananatili lamang sa pagitan ng tatlo ng US. May determinadong tingin si Frona sa kanyang mga mata. Una, papasok ako sa aking natal tower. Ang tore ay nasa kanya. Tinuro ni Frona si Lizia. Pangalawa, tumingin siya kay Christian. Kung taos puso mo akong sinusuportahan, pagkatapos ay tulungan mo siyang makadaan sa Zyresha Gate ng ligtas upang bumalik sa Health Realm. Pangatlo, ito ay tungkol kay Yefrins at sa iba pang Kyloros Gods. Tiyak na susubukan nilang agawin ang posisyon ng Kyloros Supreme kapag wala na ako. Dapat kang umiwas sa kanilang mga away at alitan. Protektahan ang Zairisha Gate. Kung ang gawain ay nagiging napakabigat, maaari kang umatras sa rehiyon ng Jodat at hintayin ang aming balita doon. Pang-apat, dadalhin ko ang Kylo Rowe Supreme Scepter sa akin. Kahit na may mag-claim na siya ang bagong Kylo Rowe Supreme, hindi nila magagawang amyendahan ang mga Taoism ng Health Realm. Kaya, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa isang bagay na ganoong mangyayari. Nanlaki ang mata ni Christian. Kailo Road Supreme. You are my supporter. At the same time, naging teacher ka ni James. Nagpatuloy si Frona, nagtagumpay siya sa paggawa ng great historial land na iniwan mo para sa kanya na independiente sa Zymergy. Nagawa rin ni James na ipatupad ang kanyang mga Taoism at prinsipyo doon. Walang paraan na tatayo ka at walang gagawin kapag siya ay itinaboy sa isang sulok. Lubhang napunit si Christian habang nakikinig sa mga salita ni Frona. Wala nang maraming oras na natitira, sabi ni Frona sa isang bakal na boses. Si James ang susi sa paglutas ng Lear Tribulation. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling buhay sa kanya, mapangalagaan natin ang Health Realm at ang Xanadu Realm. Ang presensya ng Xanadu Realms ay napakahalaga sa pagpigil sa pagsalakay ng Five Shadowborns. Tiningnan ni Frona si Christian sa mata. Hindi ko ito ginagawa para lang iligtas si James, sa halip, ginagawa ko ito para iligtas ang ating landas sa tingin ko ay lubos na sulit na isakripisyo ang aking posisyon bilang Kale Supreme kung makakamit ko ito. Tumulo ang luha sa mukha ni Christian. Kaya mo ba talagang iligtas si James sa pisikal na pagpunta doon? Hindi natin malalaman hanggat hindi natin susubukan. Ngumiti ng mahina si Frona. Wag mong kakalimutan ang mga sinabi ko sa iyo. Magkikita pa naman tayo. Nag-transform si Frona sa isang masa ng itim at puti na mga gas kaagad. Ang masa ng gas ay mabilis na damaloy sa natal tower at nawala sa paningin ng lahat. Kaya Road Supreme. Biglang tumawag si Christian. Samantala, ang kumikinang na tore ay lumutang patungo kay Lizia at nakapatong sa kanyang palad. Tumayo si Lizia. Humakbang si Christian patungo kay Lizia at huminto sa kanyang harapan. Sabihin kay James na ang ating Kyloro Loro Supreme ay sumuko sa kanyang posisyon upang iligtas siya. Napakagatlabi si Lizia at yumuko nang malalim. Salamat, kay God of Reincarnation. Itinaas ni Christian ang kanyang kamay at nagconjure ng dalawang mikentab na bola ng enerhiya sa harap ni Lizia. Maaari kang makahanap ng mga bagay para sa iyong kabuhayan at proteksyon sa health realm sa mga bowl ang ito ng enerhiya. Tandaan, dapat mong protektahan ng Kyloro Supreme. Siya ay ganap na mahina sa health realm. Tumango si Lizia at inilagay ang mga energy ball sa kanyang storage space. Gayun din, si Christian ay gumawa ng isang kumikinang na anteng-anteng sa pagkakataong ito. Kung susubukan ni James na sakta ng Kylo Road Supreme, selyuhan mo siya kaagad. Huminto si Lizia at tumingin kay Christian. Kunin mo na, tumigas ang ekspresyon ni Christian. Kailangan mo ito bilang isang countermeasure. I won't need it, mariing sagot ni Lizia. Nagtitiwala ako sa aking Panginoon gaya ng pagtitiwala ko sa aking pangunahing sarili. Kahit na hindi gawin ni James iyon, paano ang mga banal na nilalang sa paligid niya? Tanong ni Christian. Pagkaraan ng ilang sandali, kinuha ni Lizia ang anteng-anteng. Pagkatapos, kinuha siya ni Christian at binaril patungo sa Zyresha Gate. Nagsagawa siya ng ilang mga kasanayan sa pagpirma at bumuo ng path cauldron na binubuo ng mga itim at puting sa paligid ng Lizia. Pagkatapos nito, inihagis niya ang caldero sa direksyon ng Zyresha Gate. Habang nakatitig sa Zyresha Gate, Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Christian. James, pareho kayong Maldita. Mahihirap na kapigatian at pinagpala. Good luck. Ikaw ang unang tao. Kailanman nagawin ng ang ating Kyloro Supreme na gumawa ng napakalaking panganib para sa ibang tao. Sana hindi mo kami pababayaan. Nag-channel si Christian ng napakaraming black and white gases patungo sa Zyresha Gate sa susunod na sandali. Sa isang iglap, napuno ng misteryosong espasyo na naglalaman ng trilyong universo ang buong Zyrexia Gate. Maging si Christian ay nakulong sa loob ng espasyo. Grabe ito! Pinaghahampas ni Master si Morgoth at Yanni. Mamamatay sila kapag hindi natin sila nailigtas. Natisod si Marius mula sa isang sinag ng liwanag na damapo sa loob ng Anonymous Space. nag aalalang lang sigaw niya na parabang nakatakas lang siya sa isang sakuna. Ang mga banal na nilalang at nakatataas na mga magsasaka na magkakasama ay ibinaling ang kanilang mga mata kay Marius, kakaiba, walang nagsalita. Hindi nila sinadya na huwag pansinin ang kanilang mga kasama sa pagkabalisa. Sila ay tunay na naubusan ng mga ideya at pagpipilian. Sa loob ng maraming araw, lahat sila, lalaki at babae, ay brutal na binugbog ng baliw na si James ng hindi mabilang na beses. Karamihan ay malubhang nasugatan dahil si James ay hindi nagpigil. Halimbawa, nawala ng braso si Hankan na hindi pa lumalago. Sa ngayon, ginagamot niya ang sugat na naidulot ni James nang putuli ng huli ang kanyang tay gamit ang Wuya Demon Slayer Sword. Hinawi ang buhok ni Yulia. Ang kanyang damit ay punit-punit, at ang kanyang mukha ay napinsala ng matinding pamamaga at mga pasa. Ang kanyang katawan ay natatakpan din ng maraming dugong sugat, Si Thea lang ang hindi nagtamo ng anumang pinsala. Para bang siya ang lunas sa kalagayan ni James. Gaano man kagalit at karahasan si James, hinding hindi niya tinutulan ng daliri si Thea. Nakakaloka, hahayaan pa niyang bugbugin siya ni Thea. Kaya naman, nakita ng iba si Thea bilang kanilang tagapagligtas. Kung wala siya rito, ang mga banal na nilalang at nangungunang magsasaka na ito ay hinding hindi makakaligtas sa mga pag-atake ni James noong una. Thea, dapat ba natin silang iligtas? Napatingin si Marius kay Thea dahil nanahimik ang iba. Hindi. Kinaikit ni Thea ang kanyang mga mata. I told them not to rile him up. Yet, they thought they can handle him. Malinaw na ngayon kung sino ang mas malakas. Natigilan si Marius sa sinabi nito. Samantala, ang iba naman ay nagpalitan ng palihim na tingin at napansin ang awkward na tingin sa mukha ng isa't isa. Hindi nila maiwasang mapahiya ng marinig ang mga salitang iyon. Ito ay dahil napansin nila kung paano bumubuti ang kanilang paglilinang at kapangyarihan sa tuwing sila ay matalo ni James at gumaling ng kanilang mga sugat. Kaya naman patuloy nilang hinahamon si James, sa kabila ng palaging pagkatalo. Sa sandaling iyon, umalangaw sa kalawakan ang tunog ng dalawang taong nagsisigawan. Ang tila dalawang bola ng apoy ay lumipad mula sa malayo at bumagsak sa lupa sa likod ng grupo ni Thea, na sumisipa ng makapal na ulap ng alikabok. A. napapikit si Yuli habang sinusubukang tanggalin ang alikabok sa kanyang mukha. Masyado silang nagkakagulo. Ubu. Hinawakan ni Hankan ang kanyang lalamunan. Yani, Morgoth. Ayos ka lang ba? Sa kasamaang palad, walang tugun. Nang tumira ang alikabok, nakita nila ang dalawang malalaking bunganga kung saan nakarating ang mga bola. Gayunpaman, iyon lang ang nakikita nila mula sa kinatatayuan nila. Sa sandaling iyon, isang sinag ng mapula pula gintong liwanag ang kumislap sa harap ng mga mata ng lahat. Si James ay lumitaw sa susunod na sandali. Sino ang susunod? Natigilan sina Marius, Harkon, at Julia sa nagbabantang boses. Habang nananatili silang kalmado sa kanilang mga mukha, Sinatayi at Yasmina ay kinakabahan din sa loob. Dahan-daang tumayo si Thea at pinasabog si James, na lumulutang sa himpapawid. Boom! Si James ay mukhang ganap na hindi nasaktan, sa kabila ng direktang pagtama. James Caden, sumusobra ka na! Humihilik si Thea at nagteleport papunta sa kanya. Muli siyang lumutang sa harap ni O. James at walang tigil na naghagis ng malalakas na suntok sa kanya. Nakatayo doon si Steel James, mukhang hindi nababahala. Maya-maya pa ay nakaramdam na ng pagod si Thea. Tumigil siya sa pagsuntok at itinaas ang paa para sipain si James. Gayunpaman, pinalipad siya ng mapula-pula gintong liwanag na nagmumula sa katawan ni James, na lumiwanag sa tamang oras. James Caden, how dare you hit your wife? Wait lang! Galit na galit na sigaw ni Thea. Samantala, nagkibit-balikat si James na may inusenteng tingin sa mga mata. Pagkatapos ay bumagsak siya sa lupa ng may malakas na kalabog. Malaking bitik ang lumitaw sa ibabaw ng humanig ang marahas na pagyanig sa espasyo. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, si Marius at ang iba pa, na nakatalikod kay James, ay hindi nang ahas na lumingon. Karamihan sa kanila ay hindi na namamulaya na nagpipigil ng hininga sa takot. Nang maramdaman nilang dahan daw ang papalapit si James, naramdaman ng lahat na parang katapusan na nila. Ang pagiging pinili ng baliw na si James ay nangangahulugan ng pagdurusa ng panibagong yugto ng marahas na pambubugbog. Nataman lang ako. Hindi pa naghihilom ang mga sugat ko, kinakabahang sabi ni Julia habang nilalagpasan siya ni James. Ako, ako din. Napaiwas ng tingin si Marius. Nagsusuka pa ako ng dugo. Huwag mo akong piliin, mariing umiling si Harper. Maaari akong matulog sa iyo, ngunit hindi ko kaya ang pambubugbog. Nang huminto si James sa harap ni Natayi at Yasmina, ang dalawang Diyos ng Zyloria ay mabilis na nagtaas ng kanilang mga kamay at itinuro ang isa't isa. Maaari niyang tiisin ang pambubugbog mo. Mas natitiis niya ito kaysa sa akin. Ihahampas na sana ni James ang kanyang kamao sa magkapareha ng halos magkasabay na lumabas ang dalawang ulo mula sa mga craters. Imposibleng sabihin kung sino ito dahil ang dalawang lalaki ay napuno ng dugo at alikabok. Sa kanilang gusot na buhok, para silang mga zombie na kagapang lang palabas ng kanilang mga puntod. Wow! That was nice! Pati ang demonyong enerhiya na matagal nang nakatusok sa katawan ko ay tuluyang natanggal. Nakamit ko muli ang bagong kaliwanagan. May puwang pa para sa pagpapabuti para sa Zender Rank. Ako, bago pa sila matapos, nag si James at muling nagpakita sa tabi ng mga craters. Inangat ni Nayani at Morgoth ang kanilang mga tingin at nakita si James. Halos kitang kita nila ang bloodlust sa pulang mata ni James. Pareho silang napasigaw sa takot. Bago pa magawa ni James ang anumang bagay sa kanila, Kumalas ang dalawang zombie sa pagkakahawak at muling bumagsak sa mga craters. James. Pababa na sana si James sa mga crater pagkatapos nina Morgott at Yanni, ngunit napigilan siya ng boses ni Thea sa kanyang paglalakad. Pinagsalubong niya ang kanyang mga kilay. Halos dalawang entry na. Naniwala si Thea. With wrist lips and James straightened his back and turned to face Thea, confusion in his eyes. Kung ayaw mong mamatay kailangan mong magtungo sa Gate of Anonymous at hamanin ang kaluluwa ng Weight Arapath sa lalong madaling panahon Lumapit si Thea sa kanya Ang diwa ng kaluluwa ng Weight Arapath ay ang iyong pinakamalaking kalaban Maaari mong talunin siya kahit anong gusto mo Nag-alab sa excitement ang pulang dugo ng mga mata ni James nang marinig ang mga sinabi niya Dapat pumunta ka kaagad doon Master Nagteleport si Manfus at muling lumitaw sa tabi ni Thea ang diwa ng kaluluwa ng Wait Arapath ay ang iyong pinakamalaking kaaway. Ang masamang matandang iyon ay libo-libong beses na mas malakas kaysa sa pinagsama-sama natin. Gusto pa nga niyang patayin ang asawa mo, pagsali ni Harper. Plano niyang tanggalin ang iyong mga anak at sirain ang lahat ng bagay sa iyo. Nakagawana, parang lalong namula ang mga mata ni James habang pinapakinggan ang mga katagang iyon. Ikaw ang tunay na Panginoon ng Health Realm, tinitigan siya ni Yulia ng matindi. Lahat ng US ay sumusuporta sa iyo. Buksan ang Gate of Anonymous at lumaban. Ibinalik ni James ang kanyang ulo at nagpakawala ng isang malalim na paglaki ng napakalaking dami ng mapula-pula gintong liwanag na sumilay mula sa kanyang katawan at pinalipad ang mga nakapaligid sa kanya. Pagkatapos, itinaas ni James ang kanyang kamay at nagconjure ng Anonymous. Nang bumukas ang gate, nag-transform siya sa isang sinag ng mapula-pula gintong sword light at bumaril sa gate. Si Thea at ang iba ay nagpakatatag at mabilis na sumunod kay James papasok sa gate of Anonymous bago ito nagsara. Sa loob ng gate of Anonymous, makikita ang kaluluwa ng Wait Arapat malapit sa ilalim ng isang magandang talon. Naka-cross legs siyang nakaupo, isang manipis na layer ng Waltraud power ang bumabalot sa kanyang katawan. Sa kabila ng pagsasakripisyo ni Marcy sa kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsabog ng kanyang katawan, nagawa ng kaluluwa ng Wait Arapath na makumplito ang kalahati ng proseso ng pagsasanib sa tamang oras. Sa kasalukuyan, nagtataglay siya ng hindi bababa sa 30% ng buong kapangyarihan na dating taglay ng Wait Arapath. Ang kanyang kapangyarihan ay lumampas pa sa kapangyarihan ng ilang Path Emperors. Gayunpaman, ito ay malayo sa sapat para sa diwan ng kaluluwa ng Wade Arapath. Ipinadala niya ang kanyang primordial spirit sa kanyang katawan upang maghanap ng mga nilalang na maaari niyang lumunin at isama sa kanyang sarili. Dahil dito, ang kanyang pangunahing katawan ay nasa isang inert, walang malay na estado. Inakala ng kaluluwa ng Wait Arapath na si James ay pipigilan ng kanyang panloob na demonyo at hindi siya maaaring magpakita sa kanilang labanan gaya ng ipinangako. Naniniwala siyang hindi na niya kailangang mag-ingat kay James, na naging malaking banta sa kanyang mga plano dahil malapit ng masira ni James ang kanilang kontrata sa kaluluwa. Lingid sa kanyang kaalaman, isang sinag ng mapula-pulang gintong liwanag ang damapo sa loob ng Gate of Anonymous Space, na naging sanhi ng marahas na pagyanig sa buong lugar. Makalipas ang ilang segundo, lumabas si James sa sinag ng pulang ilaw. Kumunat ang noo niya nang makita ang natutulog na diwa ng Wait Arapath. "What's with this thing? Bakit kamukhang-kamukha niya ako?" bulong ni James sa sarili habang dahan daw ang tinatapakan ng kaluluwa ng Wait Arapath. Biglang binato ni James ng suntok ang likod ng Soul Spirit. Boom! Ang kaluluwa ng Wait Arapath ay itinapon sa kalapit na ilog, na nagdulot ng malalaking tilamsik ng tubig. Naabutan lang ng grupo ni Thea si James nang masaksihan nila ang nangyari. Nakatayo sila sa kabilang bahagi ng ilog, nanunood ng nalaglag ang kanilang mga panga. Tila hindi makatutuhanan sa kanila na ang hindi magagapi na diwa ng kaluluwa ng Wait Arapath ay mabibigo na ipagtanggol ang sarili mula sa atake ng demonyong si James. Higit pa rito, ang espiritu ng kaluluwa ay walang sinabi o sinubukang lumaban matapos itapon sa ilog. May nangyayari, isang malalim na pagkunot ng nuo ang nagsalubong ng mga kilay ni Yulia. Wala dito ang primordial spirit ng soul spirit. Malamang tama ka. Marius X, sumang ayon, ang Gate of Anonymous ay sapat na makapangyarihan upang panatilihing nakakulong ang kanyang katawan dito ngunit hindi ang kanyang primordial spirit. Nagagawa nitong mas mahusay ang mga bagay para sa US. nag arms si Thea at ngumiti ng pilyo. Naningkit ang mga mata ni Harper. I see. Ano pang hinihintay natin? Fair na. Nagtransform siya sa isang bola ng liwanag at bumaril sa ilog kaagad. Sumunod naman sina na Marius, at Hankan. Sa kabilang banda, nag si Thea at muling nagpakita sa tabi ni James. Sabi mo siya ang pinakamalakas. Nagsimula si James, he didn't fight back, though. Sinaman siya ng tingin ni Thea. Wala ka ba talagang naaalala pagkatapos mong maging demonyo? Ibinaling ni James ang tingin kay Thea. I remember you. You're my wife. Mabuti. Nagtaas ng dibdib si Thea. Kung ganoon, hindi mo ba dapat ako pakinggan, asawa mo? Tumigil sandali si James at tumango. Ngumisi si Thea. We need to play Axe little soccer game first to make him fight back. Tumayo ka dito at huwag kang gagalaw. Kung hindi, magagalit ako ng gusto. Nakapagtataka, si James ay sumunod sa utos ni Thea at masunurin siyang tumayo. Maya-maya lang, isang figure ang bumaril sa ilog at lumipad papunta sa direksyon ni na James at Thea. James, bantayan mong mabuti. Malakas na tawag ni Thea at tumakbo pa sulong. Gumawa siya ng isang maliit na pag-ikot at binigyan ang figure ng isang malakas na sipa, ipinadala ito sa ibang direksyon sa hindi kapanipaniwalang bilis. Samantala, ilang mga figure ang bumaril mula sa ilog, naglalakbay sa iba't ibang direksyon sa himpapawid. Ang mga taong ito ay nagsimulang sumipa at dumaan sa kaluluwa ng Waitara Ara Path, na siyang unang figure na lumabas sa tubig at ang primordial spirit ay nawawala na parang siya ay isang bola. Naintriga si James habang pinagmamasda ng iba na nagsasaya sa pagpapasa ng bola sa paligid. Naiintindihan mo ba? Tanong ni Thea. Bahagyang tumanggaw si James. Ikaw na ang susunod. Napaatras si Thea ng ilang hakbang. Nang ang diwa ng kaluluwa ni Wade Arapath ay itinapon sa kanya, ibinigay ni James ang lahat at nagsagawa ng isang umiikot na sipa. Boom! Isang madugong butas ang nabutas sa dibdib ng kaluluwang espirito. Pagkatapos ay lumipad ang kaluluwang espiritu patungo kay Marius. Gayunpaman, ang lakas ng sipa ni James ay napakalakas na maging si Marius ay pinadala ng daan-daang light years nang bumagsak sa kanya ang soul spirit. Shit! Hindi ganito ang pagsipa mo ng bola. Galit na sigaw ni Marius. Ang iba naman ay mukhang natarante sa nangyari. James, naintindihan mo ba talaga ang rules? Sinaman siya ng tingin ni Thea. You can't use that much force. Lilipad na lang tayong lahat dala ang bola. Parang pilyong bata na nahuling mukulit, ibinaba ni James ang ulo at tumango. Pagkaraan ng ilang sandali, bumalik si Marius sa kinaroroonan ng iba, kasama ang espiritu ng kaluluwa. Master, hindi mo masisipan ng ganoon kalakas. Siguradong lilipad ang receiver. Pagkatapos, sinipan ni Marius ang soul spirit sa direksyon ni Yulia. Dahil pinapanatili ni James ang kanyang puwersa sa pinakamainam na antas, nagawa ng grupo na ipasa ang espiritu ng kaluluwa sa paligid ng hindi siya binitawan. Ang nil ito ay ibinigay ng N o Org. Habang sila ay nag-e-enjoy sa kanilang larong ball, ang primordial spirit ng diwa ng Wait Arapath na dumating sa third third heaven ay nahihirapan. Nang walang babala, nagsimula siyang magsuka ng dugo. Si Yairia, nakakahanap niya lang, ay natarante sa bigla ang pagbabago sa kalagayan ng Primordial Spirit. Darn it! Ang Primordial Spirit ng Soul Spirit ng Wait Arapath ay nagdaas ng kanyang tingin at sinabing nananakot, sinasakta nila ang aktwal kong katawan. Kumunot ang nuu ni Yeria. Wait Arapath, ikaw ba? Bago siya makatapos, ang Primordial Spirit ay umubo ng isa pang subo ng dugo at bumagsak sa paa. Napaungol siya at namilipit sa sakit. Medyo nabigla si Yairia sa nakitang nasa harapan niya. Wala siyang ideya kung bakit ang solemce ng Wait Arapath na tila ganap na maayos kanina ay biglang nasa isang nag-aalalang kalagayan. Kung hindi siya makakakuha ng tulong mula sa Wait Arapath, hindi magagawa ni Yairia ang kanyang mga plano para sa paghihiganti. Bukod dito, hindi matutupad ni Wait Arapath ang mga pangako niya sa kanya ngayon sa ganitong estado. Agad na itinaas ni Yeria ang kanyang kamay at inilipat ang Tai Chi aura sa primordial spirit ng soul spirit ng Wait Arapat. Gayunpaman, ang primordial spirit ay biglang nagpakawala ng isang matalim, masakit na sigaw. Wait Arapat. Nag-aalalang sigaw ni Yeria. Samantala ang primordial spirit, ay nag-transform sa isang bola ng liwanag at nabasag sa pamamagitan ng Tai Chi aura sa paligid niya. Ang liwanag ay tumaas sa langit sa susunod na sandali. Wait Path, Tawag sa kanya ni Yairia. Gayunpaman, ang primordial spirit ay nawala sa paningin. Lalong lumalim ang pagkunot ng nuo ni Yairia. Hindi kaya nagtagumpay si James Caden sa kanyang panloob na demonyo. Hindi. Imposible iyon. Walang paraan na daig niya ang kanyang panloob na demonyo. Itinaas niya ang isang mekantab na path cauldron na nakapatong sa kanyang palad. Hindi ko hahayaang masayang ang pagkakataong ibinigay ng wait ara na landas para sa akin para umangat sa tuktok. Wait ka lang James. I'll get my revenge and give you hell. Nag-transform si Yeria sa isang masa ng itim at puting gas, na sumunod na pumasok sa Path Cauldron. Pagkatapos, ang Caldero ay lumipad pa'y taas, patungo sa pinakamataas na punto sa Zymergy kaagad. Sa loob ng Gate of Anonymous, si Thea at ang iba pa ay abala pa rin sa pagdaan sa kaluluwa ng weight arapat na parang bola. Ipinagpalagay pa ni Marius ang kanyang aktwal na anyo at dinidribble ang katawan ng kaluluwa ng espiritu gamit ang kanyang mga sungay ng marangya. Ang nilalamang ito ay ibinigay ng N, o, Bell Drama. Org. Sa sandaling iyon, isang sinag ng liwanag ang bumaril sa hangin at pumasok sa katawan ng kaluluwang espiritu. Inihagis ni Mary sa ere ang kaluluwang espiritu gamit ang kanyang sungay ng damil at ang mga mata ng huli. Isang napakalaking halaga ng Waltraud Power ang lumabas mula sa katawan ng kaluluwa ng espiritu. Febi, ingat ka! Sumigaw ng babala si Thea nang makita niya ang panganib. Ang diwa ng kaluluwa ng Waitara Path ay naging isang sinag ng liwanag ng espada at bumaba kay Marius. Woosh! Sa isang iglap, ang dambuhalang anyo ni Marius ay naputol sa kalahati ng liwanag ng espada. Ang kanyang katawan ay sumabog, at ang puwersa ay nagpadala ng dugo at laman ng pagbaril sa iba't ibang direksyon. Febi! Sigaw ni Thea habang sumusugod sa kinaroroonan niya. Mabilis na sumunod sina Yulia at Hankan sa likuran niya. How dare you come try to hurt my body! Umalangaw-ngaw sa kalawakan ng galit na galit ng diwa ng wait arapat. Kasabay nito, ang liwanag ng espada ay lumawak sa kalangitan at bumaba kay Thea at sa iba pa sa pagkakataong ito. James, gawin mo. Sakto namang tumawag si Thea. Ramdam ni James ang presensya ng napakalakas na aura. Nang marinig ang mga salita ni Thea, nag-transform siya sa isang mapula-pula gintong sword light at bumaril. Boom! Boom! Ang liwanag ng espada na ginawa ng espirito ng kaluluwa ay agad na nawasak. Ang epekto ay nakabuo ng isang alun ng agos ng hangin, na tinatangay si Thea at ang iba pa. Mabilis na isinagawa ni Thea ang Three Treasures Integration at naglagay ng formation sa paligid ng Hepulia, at ang mabilis na pagtugon ni Hankan ay napigilan silang mapatay ng malakas na agos ng hangin. Gayunpaman, ang kanyang Three Treasures Formation ay bumigay at nabasag sa ilalim ng pressure. Inihagi si Thea, Yulia, at Hankan. Bumagsak sila sa lupa na may iba't ibang antas ng pinsala sa kanilang mga katawan. Sa kabilang banda, ang nademonyong si James ay dumating bago ang espirito ng kaluluwa. Inayos niya ang espirito ng kaluluwa sa isang matinding titig. Kumunot ang nuo ng kaluluwang espirito. Hindi ka ba naghihirap sa epekto ng demonization? Paano ka napunta dito? Sabi nila napakalakas mo. Nagningning ang mga mata ni James sa kagustuhang lumaban gusto kitang ipaglaban. Ang espiritu ng kaluluwa ay saglit, natigilan pagkatapos, mabilis siyang umiling. First I'm not strong. They erst bluffing. You and I are actuary friends. Hayaan mo akong sipain ka ng ilang beses, kung ganoon. Napatingin sa kanya si James. Hinigpitan ng diwa ng kaluluwa ang kanyang mga kamao. James, nakalimutan mo na ba ang nakaraan mo? Nagsimulang mawala ng pasensya si James. Sinabi ng asawa ko na suntukin ka. Sumunod siyang bumaril patungo sa kaluluwang espiritu, nag-iwan ng bakas ng liwanag sa likuran niya. Ah! Ang espiritu ng kaluluwa ay sumigaw at mabilis na pinatibay ang sarili upang lumaban. Saglit, kumisap ang sword lights at namatay ang mga pagsabog ng World power ang banggaan ng very Nakapangyarihan ay humanig sa buong kalawakan at nawasak ang halos lahat ng nasa loob ng the e gate of anonymous. Sa loob ng selyadong espasyo, binuksan ni at Yasmina ang kanilang mga mata nang may naramdaman sila. Iyan ay isang napakatalino na ideya mula sa yin gobernador, Yasmina mused. Sa ganitong paraan, hindi na kailangang magdusa ni James ang mga epekto ng paglabag sa kontrata ng kaluluwa. Ngumuso si Taiyi. Nagseselos ka lang sa kanya. Sinaman siya ng tingin ni Yasmina. Taiyi, all you do is bicker with me. May naisip ka bang paraan para matulungan si James na alisin ang kanyang panloob na demonyo? Nanatiling tahimik si Tai. Wala ka pa. Tinuro siya ni Yasmina. Ang magagawa mo lang ngayon ay kutsain ako. Kakaiba, hindi sinubukan ni Tai na sumagot. Sa halip, dahan-dahan niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Nanlaki ang mata ni Yasmina. Tuldok, tuldok, tuldok. Ha! Nakauwi ba talaga siya dito? Sinalubong ni Tai ang kanyang mga mata. Buksan mo ang gate. Itinaas ni Yasmina ang kanyang kamay at nag ng isang gate ng liwanag. Pagkalipas ng ilang segundo, may isang taong natisod sa gate at bumagsak ng husto sa sahig. Isang masa ng itim at puting gas ang lumabas mula sa katawan ni Taiyi, naglakbay patungo sa tao, at inilipat ang mga ito sa kinaroroonan ni Taiyi at Yasmina. Laking gulat nilang dalawa nang makita ang mapangwasak at duguan na kalagayan ng tao. Ilang sandali pa bago natauhan si Yasmina. Nagbigay siya ng sinag ng sagradong liwanag at agad-agad na naghatid ng tuloy-tuloy na halaga ng mahalagang enerhiya sa tao. Samantala, inihagis ni Taiyi ang mga itim at puting gas upang palibutan ang katawan ng tao. Huwag mong masyadong mabilis, I channel ang powers mo sa kanya, content bell 0 angst and 0 vay, lidister, ma, o, r, g. Nakaligtas siya sa pagdaan sa Zyresha Gate ng dalawang beses. Gayunpaman, maaaring hindi niya ito matiis sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Tumigil si Yasmina sa pag-channel ng kanyang powers at mahinang bomb hininga. Posibleng mamatay ang isang tao kapag ginamit nila ang Zyresha Gate. Gayunpaman, matapang itong ginawa ni Lizzie para lang matulungan si James. Pumikit si Tai. Kahit na wala siyang sinabi, lubos na umaasa si Tai na ang sakripisyo ni Lizia ay magdudulot ng bagong pag-asa sa pagtulong kay James na malampasan ang kasalukuyang krisis. What's the point in US getting? Jealous Yasmina continued. Lapike at the Yin Governor, who puts her entire faith in James, and Lizia, who's fiercely loyal to James. Si James ay may mga taong ito sa paligid, siya dahil siya ay may habag sa malayo siya ay katawanin ng unang layunin ng Wait Arapat sa paglikha ng mga historical beings. Si Taiyi ay nagmulat ng kanyang mga mata at tumingin kay Yasmina. Mayroon ka bang habag sa iyo? Si Yasmina ay pansamantalang natigilan. Hindi ka umiling si Taiyi. You won't, and you can't understand it. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Yasmina. Tayi, naiinis ka pa rin sa akin dahil hindi ako umakyat noon. Sa huli, ikaw ay hinirang sa iyong kasalukuyang posisyon. Gayunpaman, alam mo na hindi ako mahilig makisali sa politika at salungatan. Mas gusto ko. Sa tingin mo ikaw lang ang taong ayaw niyan. Putol ni Tayi. Those we el pakupya choose to follow James ay ayaw din ng politics and conflict including me. Kung hindi, mas pinili kong kunin si James. Nalilito si Yasmina kung ano ang sasabihin ng marinig ang mga salitang iyon. Noon lang, binuksan ni Lizia ang kanyang mga mata. Ayos lang ba ang aking amo? Iyan ang mga unang salitang lumabas sa bibig ni Lizia kahit na nababalutan pa siya ng masa ng mga gas at ng sagradong liwanag. Parehong natahimik si Natayi at Yasmina sa kanyang tanong. Mabilis na umupo si Lizia at nag-aalalang nagtanong, siya ba? Siya ay nakikipaglaban sa diwa ng kaluluwa ng Wait Arapa at sa ngayon, sabi ni Yasmina. Ikaw ba si Frona Dimmer, ang Kailoro's God, o Lizia? Hindi sinagot ni Lizia ang tanong niya. Sa halip, sinabi niya, kailangan kong makita ang guro ngayon. Ang tunay na kapigatian ay malapit ng mangyari. Nagsalubong ang kilay ni Tai. Nasa loob siya ng anonymous space. Hindi rin tayo makapasok. Tama siya, napabuntong hininga si Yasmina. At saka, may mas urgent pa ba kesa sa isyu sa inner demon ni James? Huminga ng malalim si Lizia. Kailangan ng aking Panginoon na mapagtagumpayan ang kanyang panloob na demonyo upang maiwasan ang Lear Tribulation at tulungan ang health realm na bumalik sa ilalim ng pamamahala ng Pats. Gayunpaman, ang lahat ay magiging walang kabuluhan kung ang health realm ay hindi na umiral bago iyon. Nanlaki ang mga mata ni Tayi at Yasmina. Ang health realm ay titigil sa pag irel Iisipin nilang biro lang kung narinig nila ito sa ibang banal na nilalang. Gayunpaman, si Lizia ay ang Sorem Sia na kabilang sa pinuno ng Nine Kyloros Gods. Bukod dito, naglakbay siya sa Zanadu Realm. Walang paraan na magbibiro si Lizia tungkol sa bagay na ito. Tanong ni Yasmina, anong nangyayari? Napabuntong hininga si Lizia at gumawa ng isang tore sa gitna ng kanyang palad. Lumitaw ang itim at puting usok mula sa tore at unti-unting nabuo ang figure ni Frona sa hangin. Nang makita nila ang mukha ni Frona, dali-daling lumuhad si Natayi at Yasmina. Pagbati sa Kylo Road Supreme. Pagbati sa Kylo Road Supreme. Tumingin si Frona sa kanila at sinabi sa isang bakal na boses, kayong dalawa ay Zanadu Divine Beings na ipinadala sa Health Realm. Yet, you two just watched Waitara turn the Health Realm into a place like this. Do you even know what you've done wrong? Sinatayi at Yasmina ay yumuko ng malalim dahil hindi mali ang mga akusasyong iyon. Tahimik silang naghintay para ipahayag ni Frona ang kanilang parusa. We'll talk about this some other time, napabuntong hininga si Eroha. I can't show myself in the health Realm. So I need you to do something for me right now. Didinggin namin ang utos mo, Kyloro Supreme. Agad na nagtuwid si na Yasmina at Tayi, content bell 0ngstn 0v, Lidister, Ma, O, R, G. Nanatiling tahimik si Frana nang lumabas ang dalawang kumikinang naanteng-anteng mula sa tore at lumutang ng magkatabi sa himpapawid. Pagkatapos noon, isang palakol na nagradi ate ng nothingness aura ang naganap bago si at Yasmina. Mukhang naguguluhan silang dalawa. Itinuro ni Frona, kailangan ninyong magtulungang iangat ang palakol at maputol ang pagitan ng dalawang anteng-anteng na iyon. Bumangon si Yasmina. Kaya Loro Supreme, kaya ko yan. Hindi na niya kailangan. Ah! Sa sandaling hinawakan ni Agyas na ang hawakan, ang palakol na lumulutang sa himpapawid ay agad na tumama sa paa. Bumagsak ang isang tuhod ni Yasmina dahil sa sobrang bigat ng palakol. You're all top. Tignan natin kung ipagyayabang mo pa ang mga kakayahan mo pagkatapos nito, singgal ni Tai. Pagkatapos, kumakbang siya at inipon ang lahat ng lakas niya para buhatin ang palakol. Dahan daw ang itinaas ng dalawa ang palakol sa ere. Boom! Habang ang palakol ay umuusad pababa, ang talam nito ay bamuka sa pagitan ng dalawang anteng-anteng. Ang mapula-pula gintong liwanag ay kumikinang ng maliwanag X, sa pamamagitan ng bitek, na tila unti-unting lumalaki sa isang napakalaking halaga ng Anonymous. Dam aloy ang gas mula sa bitek, bukas na. Bulalas ni Taiyi. Samantala, mabilis na binaril ni Yasmina ang espasyo sa pagitan ng bitek, dala ang sugatang Lizia, ang Tore, at si Frona. Anong bootlicker? Inilibot ni Taihi ang kanyang mga mata. Pagkatapos, nagmamadali siyang sumunod sa kanila. Hindi nagtagal, ang bitik sa pagitan ng mga anteng-anteng ay nagsara at tuluyang nawala.